Kala nyo madali mag-set up ng Vendo Ito naman, mga dinukot-dukot na screw. Nilagay ko muna ito. Tapos gigilid yan para malinis. Yan, tapos ayaw mo diwag. Sabihin iba na naman. Hindi Wala namang ganyan yung dati. Meron. Yung mga ganyan yan. Yung mga bago. Diba? Video. Talaga pala. So, dito dapat.
Ito. Abot ba? Dito yung fan. Fantastic. Dito yung red light, standby light. Yan po yung gawa kong custom board kuno. Basic wiring lang po yan, lagay ko lang sa PCB para maging custom board. Ayan na, tapos na. Yeah. Ganun lang po kasimple mga kababayan. Go, go, go. Para mas madaling bumaon yung screw. Lagyan mo na ng butas. Putik. Hindi marang mag-shoot. Kulang sa practice. Yes, stable. Walang nginig. Ito yung doon. Yan. Boom, panis. Kasi kanina pa nagputol eh. Ano siya, autofocus. Ang galing yung cellphone ko eh. Talino. Salita ka, sabihin. Ang pangit nga naman Pangit mag-vlog po. Kaysa puro dada, wala namang gawa. Para sa client ko to eh. Sesend ko sa kanya kung paano ko ginawa yung Vendo niya. Baka may mag-comment na naman dyan, ang pangit ko mag-vlog, putik. Basta para sa client ko to. Ayan.
Kung may maluwag na tornilyo, mahirap na. Pag may maluwag ang tornilyo, mahirap. Oops, gano'n lang po. Tapos na. Ang coin slot na lang. Parang kawawa naman. Sigip yung butas. Hindi pa kaya. Medyo mahigpit. Mamaya na yan pag tinarnilyo. Ayaw. So dahan-dahan lang. Ayaw nang binibigla. Dito na yan. Kakayanin na yan sa likod. Hindi masyadong higpitan. Kaya rin ang kawawa. Pag nagpalit kayo ng coin slot. Putik. Walang pagkakapitan pa. Wala pa. Itong ayos na. Ay. Okay. Yeah. Nakabaligtad, so ito ang positive niya sa baba. Ayan. Finish na. Yes, diba? Malinis. Malinis tignan. Okay, simple lang.